be. Tanaw to sige daw be. Tanaw na to ang atong audience. Sana mga cellphone, lahat ng cellphone, i-flashlight, i-on ang flashlight. Or ipakita, ipahayag. Okay, yan. Okay. Sino ang excited? Iwagayway ang mga flashlight! Woo! Alright. Good morning guys! Welcome to Bitokbitok University Vlogs. Alis na lang ako nag-Bernie Bitokbitok Vlogs na lang yun. Wala na university. Bitokbitok University. Bitokbitok Vlog. Anyway, it's a Saturday today. And dagay may taborong adlaw. First, i-drop na namo si River and Ella para sa ilang dance class. So, today si Rusty Rana. Hi Rusty. Hi. So arts man niya. Art classes man niya. So say klase karon so uban sa karon. So padulong mi karon sa balay sa new house para tanatong update. Kay na naman to'y kuryente, natanaw na to na nabay tubig. Dayon nag-text pod ang pueblo sa ako nga ang engineering ilan ang tambakan o yuta ang akong mga paligid. Paligid? Ang palibot. Eh, siyempre magpaputang pa yung Bermuda. So medyo akong i-check kung maabtan pa ba namo or saba. Tapos later manggod 1 o'clock ang Leeds International adunay black screening para sa Avengers. So dagan salamat kang Ma'am Angelique. Do you know what's the hashtag for Avengers? What's the hashtag? Hashtag Hashtag Endgame. Hashtag don't spoil the Endgame. It's official. It's official. Yeah, we will not spoil it. So ang Leeds International muna siya ang distributor sa akong gina-endorse nga brown rice, Hiraya. Healthy rice pero lami kayo. Kala si pugsudan sa tirada na ilang. Lamig kaya siya nga brown rice. So magtanaw sa miyon niya so mga 1 hour. So karon balik ta sa Westwoods. Let's see the update sa akong payag-payag nga balay. Payag-payag. Alright. So muna ang nakaraan na basurahan. Part. So wala na sila karon kay nabalin na sila karon sa may pagatpat ba to o unahan pa sa pagatpat. Ito ra. Nagdumping sila. Wala siya ang par. Bot sa dike. Work in progress. Do not enter. There you go. There, muna siya. There. Yeah, ongoing site. Ongoing construction. So muna siya ang ongoing kuan park. Hopefully no, successful siya. Alright, we're here. Let's go. Punta na rin si Marlon kung nakuhan ba ang freezer. This is what I like here. Hangin. Hangin, right? So windy, right? We're so close to trees. I think the water is okay. Wait. Still brown. Oh, see?
Natay water. We have water na here. There. Ta-da! Can we just leave it here the whole time? Yeah. So, tanong na mag-ma-absent ba na mo ang mag-clearing sa mga kayutaan. Kung na mo si River o si Kwan Ella yung mag Avengers pa mi. Nanami din sa Century Mall. And while waiting for our Endgame mag-lansa. Kami nag-lunch sa Boy Suba. Okay, pray. Fast forward. Narabi, kalima bil. Grabe gid ang CR ang tulog gidungan na libang may gala. Ano? Abanto ka na dugay mo? Di ba may ako na bahala nito. Charles, brother. Kaya nga na make ticket. Leeds International na libre ticket. Sir Sam. Sir Sam Ikanoy. Lahi may diri sa Leeds, kadyo lang. Break sa amin si Pamalik ang bugas. Oh yes. Pamilya may Leeds. Yes. Ticket. Pakita brother, pakita sa mga ticket brother. Pakita. One time lang. Ay, B. Yeah. Ticket baby. Nixaw, gas for the crazy. Ebog mo, ebog. Ano yan, pre? Pag-reach mo. Hashtag don't spoil the endgame, Daddy. Ano ko yung
Alright guys. We're not very far in. Eye level. Eye level. The middle. Here lang oh. I'm on here. No, I mean eye level. Okay, be, tanaw to. Sige daw, be. Tanaw na to ang atong audience. Saan ang mga cellphone, lahat ng cellphone. I-flashlight, i-on ang flashlight. Or ipakita, ipahayag. Okay, yan. Okay. Sino ang excited? Iwagayway ang mga flashlight! Woo! Alright. I think first time to nangyari, no? Nagkaroon tayo ng block screening. Iba talaga ang Leeds International. Whatever it takes. Ay, sige po. Sure. Wala na. Yes. I was hoping that there will be something at the post credits, Yeah, then. but there's nothing. So that means there's no more Avengers. Yeah, what part of the marketing? Daddy, I really hope that there would be What? another Avengers. Because Superman will be joining. Oh, he's from DC. Ah, so different then a day? Actually, Marvel's the one copying, but not that much. Alright. Just like in the first So DC one. they ang first Diba? one? Yeah, DC was the first one. Then so they copied the actors, not really like the characters. They copied the actors, but like art, but they just changed their characteristics. Alright. Okay, that's it. Alright, that's it. Good. Nice. What's your reaction on the movie? Come here. I don't want to spoil